Sarap nito. Amoy pa lang talagang napakasarap at napakabango. Hello guys! Welcome sa another episode ng R&B Lutong Pinoy. Today's recipe ay magluluto tayo ng buttered garlic shrimp with cauliflower. And here are the following ingredients: prawns or shrimp, cauliflower, butter, 1 whole garlic, 1 head, oyster sauce, garlic powder, chili powder, and ground black pepper. Let's start. Ipapainit lang tayo ng frying pan, then i-add na natin yung butter. Yung dami ng butter na gagamitin niyo, depende sa inyo yan. Then mag-add din ako dito ng konting cooking oil para hindi masunog yung ating butter. Habang tinutunaw natin yung ating butter, i-add na natin kaagad yung ating garlic. So i-golden brown lang natin yung ating garlic. Then after that, pwede na natin isunod yung iba nating mga ingredients. So ito guys, ready na ang garlic. Add na natin yung shrimp. Add na rin natin yung ating cauliflower. Yan. Para sabay silang maluto. Sarap na ito. Mag-add na rin tayo ng garlic powder para mas garlicky ang ating buttered garlic shrimp. Sarap. Then mag-add na rin tayo ng chili powder. Konting chili lang kasi baka masyadong maanghang. Yan. Then oyster sauce. Siguro mga 2 tablespoon. Para sabay-sabay yan maluto. Mag-add din ako dito ng konting boiling water. Yan. Para maluto yung ating cauliflower. Lutuin lang natin ito ng mga 3 to 5 minutes. Then ready na to serve ang ating buttered shrimp with cauliflower. Sarap na ito. Yum, yum, yum. Pagdan na rin tayo ng konting ground black pepper. Saglit lang lutuin to guys kasi madaling lutuin tong shrimp saka yung ating cauliflower. Ayan. 3 to 5 minutes lang, meron na kayong masarap at masustansyang ulam. Bango. Smells good and looks yummy. Yan o. I-cover lang natin siya ng mga 1 to 2 minutes. Then after that, pwede na natin i-serve ang ating buttered garlic shrimp with cauliflower. Sarap na ito. Amoy pa lang talagang napakasarap at napakabango. Siya nga pala guys, kung bago ko lang sa channel na to, don't forget to like, share, and subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. Thank you guys for watching. Kainan na. Yum, yum, yum.